This is a unique talk show that talks about controversies, lifestyle, issues in and out of the country, this is Let's Talk. Hello everyone! It's another brand new week, another brand new episode. Ito pong episode na to ay very special dahil nga po, this is in line with our second year celebration, second anniversary po ng Let's Talk. At ito nga po isang special dahil ang ating panauhin sa linggong ito ay isang special na tao. Matulungin at syempre, kumbaga ay aside sa tinitingala ay madaling lapitan. He's so very, kumbaga, malapit, lalo-lalo sa mga indigent. Yan ang ating pag-uusapan sa linggong ito. So welcome to a talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I'm Derek Gonzalez at ito po ang Let's Talk. Kagaya ng sinabi ko po, ang ating pong panauhin this week, let's talk to Honorable Jerry Mayas, Jerry Singson, the Sangguniang Panlalawigan member. Hello, sir. Hi. Yeah, good day to you. Kumusta? Kumusta po kayo? Mabuti naman, Derek. At thank you so much, at pinaunlakan mo ang aming imbitasyon as we celebrate our second anniversary dito sa Let's Talk. All the time, and I'm proud to be with the core this second anniversary. Salamat po. At ito nga pong episode na ito ay medyo special dahil marami po kaming tatalakayin. Sir, umpisa kagad po tayo. Let's talk about the JCS Foundation. But before that, kumusta muna si Honorable Jerry Singson? Anong pinagkakaabalahan natin ngayon? Paano ba nabuo ang JCS Foundation? Alam mo, yung JCS Foundation came about noong mga 2007, 2008. Mm-hmm. When I started, before 2006, nagkakaroon ako ng mga medical missions, ano? Pero noong 2006, talagang monthly, sometimes twice a month. Mm-hmm. Nagkakaroon tayo ng medical mission sa bawat iba-ibang bayan. Eto, habang marami akong na-meet na tumutulong sa mga medical mission natin, gaya ng mga iba-ibang foundation, iba-ibang organization, associations, grupo ng mga iba-ibang concern na tumutulong. These are mga doctors at... naisip ko, yung maganda pala yung foundation, maraming natutulungan. Mm-hmm. So, gumawa na kami ng paraan how to become a foundation. Oh, I see. So, sino-sino yung mga tao? Sino-sino yung mga kasama mo na buuin itong foundation? Yung mga dating kaklase ko nung araw, mga kaklase ko nung estudyante pa kami, we form ourselves together to come up with the officers ng foundation. At nabuo nga namin to. And finally, noong 2009, na-enlist na namin to sa Securities and Exchange Commission. Mm-hmm. At nabigyan na ng pangalan JCS Foundation. Jerry Crisologo Singson Foundation. Sir, tanong ko lang muna, when you started, nung mabuo na nga, tapos na-register na tayo sa SEC, ano yung kauna-unahang ginawa ng foundation? Medical mission ba kaagad? At sino yung mga nahikayat mo na sumama aside dun sa mga kabatch or kaklase mo? Yung tungkol sa health ang primary, not only sa health kagaya na sinasabi natin, yung foundation, yung JCS Foundation, tumutulong sa social health and social services. Mm-hmm. Now, like for example, pati OFW na mga nagpo-problema abroad, tumutulong ang JCS Foundation. Yung mga daycare, promotion ng or development ng mga daycare programs at saka yung mga training ng mga daycare teachers. JCS Foundation ang tumulong diyan kasi nasa ating batas na ang NGO ang katulong ng mga barangay or LGUs sa mga training program.
mga water systems, mga may tinatawag kaming Ka-Festival Laigi. Oh, ano yan? Ano yan, sir? Yung Ka-Festival Laigi na came about kasi namamasyal din tayo sa ibang bansa. Karamiang pinupuntahan ko doon ng mga kaibigan natin, napapansin ko sa mga garahe nila. Ang daming mga jack doon na mga jack na Gamit. nila. Oo. Tapos sabi nila, iniipon namin to, tapos pagka nilalabas na lang namin, minsan tinatapon sa basura, minsan meron din sila yung tinatawag na parang welfare doon na binibigyan nila. Sabi ko, baka pwedeng dalhin na lang sa Ilocos yan. Oo, kung anong bayan gusto nyo, doon ko dadalhin yan, sabi ko. So, through email, nabuhay yung Ka-Festival Laigi. Tapos ang dami nagpapadala na balikbayan boxes, puro old clothings. Okay, pero usable pa rin. Usable, magaganda. Magaganda. Alam mo naman sa States, hindi ba? Sa bagay, kasi isang gamit minsan. Oo, meron pa nga iba may tag price pa hindi nagamit. Oo. Mga ganun pa. Okay, so sabi mo ngayon, gaano ka-regular? So, natuloy ba yun, sir, na yung kung anong town ang gusto nila o saang lugar nila gusto ipadala, meron? Meron. Oo. Sinasabi nila kung saan bayan ko dadalhin, hinahanap ko naman yung mga mahihirap na kababayan natin that particular town. Oo. Or yung nangyari, meron yung mga typhoon victims, doon ko na dinadala at inaabiso ko naman sa mga donors. Mga gamit na ito, napunta sa itong victim ng typhoon, gano'n. Yeah. So ano yun? So makikipag-communicate ka sa mga LGUs ng lugar na yon. So para tulungan ka or you go directly to the area? Nagpapalam tayo siyempre sa mayor. Mayor. O, kortesya yan eh. O, na ang JCS Foundation, nakaandang tumulong mayor, kung happy naman yung mayor ngayon. Okay, good. And sa aside sa mga clothings, kagaya ano pa ang usually napapadala sa balikbayan box? Mostly clothings ba? May mga gamot? Karamihan din, mga medicines. Vitamins, mga ganon. Vitamins, medicines, tsaka mga small medical kit, yung mga pangkuha ng dugo, mga ganun. Oo, pang BP. Yung Tapos, sir, sa foundation, siyempre, mostly medical missions ka. So, saan ka kumukuha ng mga gamot? Sino yung mga contacts mo? Is it go directly to the pharmaceutical companies or the doctors or where? Yeah, meron na kaming system na every month humihingi ako, like for example PCSO, humihingi ako ng tulong sa PCSO ng mga gamot. Pag binigyan ako, after implementation, binabalik ko yung terminal report. Para alam nila na kung saan natin, saan ginamit, gano'n. At approve naman sa kanila, maganda naman yung feedback na sige, tutulong kayo basta nakikita namin saan napupunta itong gamot. Ay, that's great, good. I was given, if not every 2 months, 3 months, binibigyan ako ng PCS on. Even Pangcor, ganun din ng Pangcor, same thing. And also, the time of the Madrigal Foundation. Okay. Nung panahon ng Madrigal Foundation dito, monthly, binibigyan ako ng gamot. And isang panel, yung pick-up, puno ng mga gamot yon. Ano yung usually gamot? Pambata, pamatanda. Antibiotics, vitamins, mga ganon. Tapos, ang medical missions, ilang beses sa isang taon mo ito ginagawa? Noong 2006, kalakasan ko yan sa medical mission. Once a month. In every town. Every town. Meron pa minsan pag dumarating yung gamot na marami, twice a month. Oo. Depende sa dating ng gamot. And who are the doctors? Local ba or may mga contacts ka sa... Ang mga doctors, pagka nag-medical mission tayo bawat bayan, like for example, dito sa Bigan, ang medical mission, so yung rural physician ng Bigan, isa na yan, Tapos yung mga kapit bayan ng mga rural health unit,
Imibitak sila. Imbita mo sila. Okay naman sila, pahid naman sila. Kasi pag dumating naman ang medical mission sa kanilang bayan, yung nearby towns din na mga Physicians. rural doctors, they Sila also rin. compliment. Oo. So ano yun, sir? It's more on thank you and of course, Opo. generous ano lang nila na makatulong. Opo. Tapos, they come in, for example, yung isang doktor sa kabilang bayan, darating siya, he will volunteer for 2 or 3 hours. Oo. Nakikipag-communicate naman sila. Yung isang doktor naman na galing sa ibang bayan, sige, sa bandang hapon ako, 2 or 3 hours ako, gano'n. Okay. Naayos namin mabuti yun. And aside from that, of course, yung ating members ng Ilocos Doctors Society, Okay. tutulong din sila. Ito sir, before we pause for a break, ito na lang. So, during your second term as Vice Governor, naging advocacy niyo yung pong Ilocos Sur Hotline. Still ongoing pa ba to? Derek, ang Ilocos Sur Hotline, ongoing yan. That is every Saturday. Nung ako ay Vice Governor, meron ako sariling parang talk show din. Okay. That we call the Kakibin ng Balayhi. Oo. Ano yun? Every Wednesday. Every Wednesday. Yeah. Radio yun? Yeah. 1 1 hour, pinag-uusapan yung mga programs ng provincial government under my watch sa Committee on Health and Committee on Social Services, ganon. At saka yung JCS Foundation. So, nag-combine na yon. So, every program, all the programs of the JCS Foundation is with the coordination with the provincial government. Okay. Sige, Sir Jerry, diyan ka muna. Magpahinga muna tayo. Let's pause for a break at sa pagbabalik natin, pag-usapan naman natin yung father of the day ko, ikaw noon, at saka itong butika ng barangay. Yeah, sure. Yan po. And more of Bukal Jerry Singson sa pagbabalik ng Let's Talk.